Nasunog ang milyong-milyong pisong halaga ng mga nakumpiskang droga sa Region 7. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, sabay-sabay na sinunog ng PDEA Central Visayas ang nasa higit 370 milyong pisong halaga ng iligal na droga na kanilang nakumpiska sa mga operasyon. Kasama na rito ang halos 55 kilos ng shabu, higit 2 kilong marijuana, 35.41 ml ng nalbuphine at 231 grams ng ephedrine. Sa pahintulot ng mga korte, sinunog ang mga droga sa cremation facility ng isang punerarya dito sa Cebu City. Witnesses ang mga representatives ng korte, pulis, mga sibilyan at mga mamamahayag. Nakumpiska ang mga droga sa sari-saring operasyon ng PDEA-7 sa Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor o sa buong Central Visayas. Ito na rin ang pinakamalaking halaga ng mga sinunog ng droga. Tungkol pa rin sa drugs, isang empleyado ng resort sa Bohol ang naaresto kahapon dahil sa pagtutulak ng shabu. Nakuha kay Jobert Estoque ang 3 pakete ng iligal na droga na may halagang 374,000 pesos sa ikinasang buy-bust operation sa barangay San Isidro, Tagbilaran City. Ayon sa mga otoridad, newly identified drug personality ang nahuli sa barangay. Mahaharap siya sa kasong Section 5 at 11 ng RA 9165 o pagbibenta ng iligal na droga. Kamakailan, tinanghal na drug cleared ang San Isidro sa Tagbilaran, pero puspusan pa rin daw ang monitoring ng PDEA-7 para masigurong patuloy ang pagkawala ng bentahan ng droga. Mao kana ang balitang dako karong adlaw. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.